Dito tayo guys sa Mr. B, Bulaluhan sa Quiapo guys. Dito yan matatagpuan sa BDO, tapat ng BDO dito guys. Ayan, ito. Papakita ko sa iyo guys. Ayan, dito yan matatagpuan sa tapat niyan. Sisilin natin yung Bulaluhan. Ito guys. So ito yung labas ng Bulaluhan guys. Dito sa hapon, dito ang pila mahaba. So dito. Dito na yung pangalan natin guys. Hanapin natin yung pangalan natin dito. Dami na. Mamaya papasok tayo guys. Silipin natin. Hello guys. Mamaya sisilipin natin. So ayan guys. Hanapin natin yung natin pangalan. Hi boss. Ayan guys, dito tayo guys sa Bulaluhan, sa Quiapo. Kay Mr. B, Bulaluhan sa Quiapo guys. Ayan. Panalo rito guys. Oh. Ano to guys? Unli sa bawah, may soft drinks pa siya. So ayan. Oh. Ayan, 10 million na down. Ayan. Ayan guys. Ayan, 22 million in the out. Thank you for coming guys. Hi po. Ayan medyo mahaba-haba na guys ang pila. Gusto naman yung ating business. Gusto naman, okay naman man. So marami pa rin pila guys. Papasok tayo mamaya. Pasok tayo sa loob.
Dito yan guys sa tapat ng video guys. Kaya po. Quinta Market. Wala. Quinta Market guys. So ito yan. Ito yung pila guys. Mr. Goldie. Mr. Goldie. Ayan, shoutout sa inyo. Mr. Goldie. Ayos sir. Ayos ba? Kumusta naman? Sarap. Masarap. Kayo? Mr. B. Coffee. First time yun sir? Okay. Ito, maraming beses. Taga saan kayo sir? Sarap eh. Nagit. Tagig. Galing pa kayong Tagig ha? Galing pa silang Tagig so mga kababayan. No? Ayan. Shoutout kayo. Shoutout sir. Dahil na kayo dito, dahil na kayo dito. Ayun. Saan namin mapanood yun? Ito, KBR TV. Ha? Hindi, nag-vlog lang ako. Ayan, shoutout sa mga kababayan natin sa Tagig. Yarap para sa mga asawa ko dyan sa bro. Sa... Nagkikinig dyan, yung gustong makatikim ng masarap na bulalo. Andito po tayo sa ano. Sa may Mr. M. Tama, Mr. B. Hindi na, alis na. Ayan, Mr. B, kaya po, no? Thank you, sir. Thank you. Papasok tayo mamaya. Thank you. Ayan. Support na lang, sir, ha? Support na lang. Okay. Thank you, sir. Parang may sticker pa ako eh. Parang isa na lang eh. May isa mo to. Ano na lang, bali picturean nyo na lang. Ay, ayaw mo na yun. Ayaw mga Tagig. Shoutout sa mga Tagig dyan. Ayan, nandito tayo guys sa video, sa may tapat na video, sa Mr. B guys. Ayan. Ay, mamaya. Wala. Ay, nakita nyo na agad? Ano ba yun? Ay, hindi pa yan, sir. Bali sa, sa YouTube, sir. Sa YouTube. Ay, iba to. KBR TV sa Facebook pa yan. Facebook to. Sa akin din yan. Kayo rin ba? Oo. Tapos yung live ko ngayon sa YouTube. Okay. KBR TV. Wala siyang official. Tanggalin mo lang official. Okay. KBR TV. Ayan guys. Nandito pa tayo guys sa tapat ng video sa Mr. B. Ayan, Mr. B. Dito sa Bulaluhan. Ayan guys, paki-like lang po ang ating video guys. I-like lang ang video natin. Ayan. Ayan, shoutout sa inyo dyan. 3 million din ang shoutout. Shoutout kay Gelic Ranting. Ayan, shoutout sa dyan, Gelic Ranting. Ayan, comment lang kayo guys kung taga-saan kayo para ma-shoutout natin. Kung taga-saan kayo guys, paki-comment lang. Pag nagustuhan nyo naman guys ang ating video, paki-share na lang at paki-subscribe. Maraming salamat guys. Paki-like lang ang video natin. Mamaya guys, papasok tayo sa loob. So ayan guys.
tayo guys, live tayo guys. Live tayo sa loob ng, nasa loob tayo ng Mr. B. So, ayan, papakita natin na yung kumakain guys. So, ayan. Ayan. Hi, sir. Kumusta naman? Ayos lang. Hi, sir. Hi, sir. Kumusta? Ayan. Ayan. Kumusta naman? Malakas ba? Malakas? Ah. Ayan. Anong oras bang malakas nito? Kahit anong oras. Ay, anong oras ba? Ako talaga pinipiling oras. Ayan. Shout out sa inyo dyan, guys. Ito na po yung ganyan, sir. Mabakain ka. Oo. Dati kumain kami dito. Dami talaga. Ang haba ng pila doon, no? May pila pa. Mamaya antay natin. Ayan. Dami kumakain guys dito. Ayan, ibang ano to, lugar na kumakain dito guys. Ibang excuse me po. Ito lang ako. Mamaya, pakita natin yung kumakain. So, ito pala guys, Anli pala to. Anli. Anli rice. Anli sabaw. Para sa dining. Yan lang po, yung mga kakain po dito. Anli sabaw po ito, Anli rice. Para lang sa dining. Customer. So, ayan. Nakita nyo guys. So, ang dami. Mamaya, marami pang tao dito mamaya, guys. Marami pang tao. So, ayan. Pansin nyo, marami sila. Maraming, mga tao sa mga doon dito, guys. Marami sila dito. Nag-iisa. Maya-maya, dami ng pila, oh. Ano pa lang, alas 5 pa lang, dami ng pila, guys. Mamaya pa pa. Dami pila guys, silipin natin yung pila dito. Dami pila. Kaya sabi, meron pa doon. Kaya maglalagay tayo dito na maglalagay tayo ng sticker. Ang dami pala yung sticker na rito, no? Ay, no. Panggabi kayo, ha?
shoutout kay ano dyan. Kay Ian. Sharhana, shoutout sa iyo dyan. Kaya comment lang kayo dyan para ano kayo, shoutout natin. Yeah. Ayan, shoutout, 15 million din, shoutout. Nandito tayo guys sa Quiapo, Manila guys. Sa Quiapo, Manila tayo. Sa Mr. B, Bulaluhan sa Quiapo guys. Shoutout sa inyo dyan guys. Grabe nang pumunta dito. May silipin natin. Sisiklan po. Ayan, oh. Kita yung pila dyan. Hi, sir. Ganun pa rin ang price, walang pagbabago, no? Wala. Ayan po yung mga price na bulalo, 200. Ayan po. Bulalo single bowl, ayan. Bulalo only rice, only soup, drinks, only cola, ayan. May add-ons naman sila, guys. Ayan. May Bulalord. Ayan ang in-order namin dati, guys. Kumain kami rito ng anak ko. Bulalord. Yung regular price only, 400. So yung promo nila, meron pa rin ano, no? Sir, meron pa rin promo, no? Yung promo, ayan. Yung promo nila, promo price 315. Ayan. Only rice na yan. 2 only rice plate, 2 only soup, softball, yan. Dalawang soft drinks. 315. Ayan. Ayan, mahaba-haba na naman guys ang pila. Nandito tayo guys sa labas. Nasa labas ang guys, yung mismo dito sa tapat na Ayan, shoutout kay Matt Alan. Matt Alan, ano yun? Matt Alan, ito po ay bulalo. Bulaluhan sa Quiapo guys, dito sa May Quinta Market. Pasyal na kayo rito guys. Ayan, ayan. Thank you for coming, Matt Alan. Ayun po yung mga price nila guys. Ngayon bulalo Pro Max nila guys, 615 promo price. Meron na siyang 4 na only rice, 4 na only soup, tsaka 4 na drink.
Haba na ng pila guys. Oh. Mamaya guys, marami ng pila rito. Pambansang bulalo ng Pilipinas. Wala pa. Gulong-gulo guys. Ha? Alam mo ba? Kabila, sir. Grabe, kulong-kulo. Ayan, 4 million na yan. Shout out sa inyo dyan. Pakilike lang video natin. Ayan guys, maraming salamat. Pakilike lang. At pag nagustuhan nyo naman ang ating live, like na lang po, share, and subscribe. Maraming salamat guys. Ayan, shout out nga pala dyan sa kasamahan ko sa kantin. Kay Raquel, kay Rose, kay Ma'am Galano. Ayan, shout out sa Aldana, Europa natin. Sa ating guard, si Baste, si Raymond, Ryan, si Romy, ayan si Ed, ayan shout out sa asawa niya, Dalen. Ayan, shout out sa mga teachers ng Aldana, shout out sa inyo dyan. Kulong-kulong, guys. Sarap ng sabaw. Grabe, lalaki kaldero, guys.
Daming pila, guys. Grabe ang init lang sa ano, sa loob. Nainit sa loob. Ayan, shout out guys, sa inyo guys, shout out. Mga viewers natin, shout out. Papasok tayo sa loob guys. Dumadami nga. Dumadami guys. Dumadami nga. Nadulas. Ay mga kababayan, yung mga kababayan dito guys na madulas. Shout out sa inyo. I was in. Shout out sir. Ayan mga kababayan natin na kumakain dito. Marami mga kababayan natin dito guys na kumakain dito. Shout out sir. Taga saan kayo, sir? Shout out, sir. Taga saan kayo, sir? Kasi lahat mo kayo? Ayan, mga taga Quezon City. Shout out, shout out. Ayan, dami. KBR TV. Marami dito mga kababayan natin ang kumakain dito. May ano to, Anli Sabaw, Anli Rice. Ayan, 315. Medyo mainit na lang dito. So, mag-aanong oras pa lang. Mag-alas 6 pa lang guys. Mamaya nito guys, marami na itong tao dito. Dito naman tayo. Tapos muna ulit tayo guys. So, dito lang tayo dito sa pwesto na to, dito mo kukunin yung wine order. So, ayan. Dami, maya marami pa to. Grabe ang sarap. Medyo mainit nga lang. Parang init na lang. Pero okay guys. Nakakain na ako dito. Napasarap. Asan na kayo guys dito, Mr. B. So mamaya sulitin natin yung mga nakapila guys. At dami ng pila dito. Hanggang dito ang pila sa labas.
Dito lang yan guys, matatagpuan sa tapat ng BDO, Quinta Market. Ayan. Grabe. Pinabalik-balikan talaga dito. Kanina may nakausap tayo, mga taga-Tagig. Ngayon, mga kahit sa loob, may nakausap din tayo, mga taga Quezon City. Ayan. Ayan, shout-out na lang sa paki-share na lang po ang video natin, ang live natin para updated naman yung mga kababayan natin sa abroad. Mga OFW natin, kaya Pilipino kaya. Shout out sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas. Shout out sa mga Philippine Stagers. Philippine Stagers Foundation, nandun sila ngayon sa Bicol. Nasa Naga sila ngayon. Kay Rene Squirrel, shout out sa dyan. Kaya pakisupport naman po yung channel ng anak ko, Rene Squirrel. So ayan, comment lang kayo guys, comment lang kayo kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Ayan, tinitimbang pala talaga. So ayan o, lumadagsa na naman. Pila. Ayun pila doon, oh, guys. Oh. So dito yung pila ng bibili, pabayad ka muna dito. Magbabayad ka dito, tapos hanggang doon ang pila, guys. Oh. Doon ang pila. Pag nakakuha ka, nagbayad ka na, doon ang pila. So doon naman ang dining nila sa mga. Sana walang copyright to. Pero nakakailang ano kayo? Marami. Ganyan? Apat? Grabe. Nakakapat na kaldero. Laki ng kaldero.
Grabe talaga. Ayan, shoutout guys. Shoutout sa mga kababayan natin. Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout. Ayan, shoutout sa, sa mga kasama ko dyan sa kantin ng Aldana. Rose, Raquel, kasi Ma'am Galano. Shoutout kay Ma'am Bel. Sa mga teachers ng Aldana, shoutout sa inyo guys. Nandito tayo guys sa Mr. B. Bulaluhan sa Quiapo guys. Grabe, mamaya-maya. Ang dami na naman tao dito guys. Marami na naman pila guys. Dami na naman pila dito. Dito ang pila guys, dito. Dito ang pila. Tapos, dito ang train, dito ay pipick upin nyo. Ayan. Diyan ka na rin nagsasaing. Hindi. Akala ko dyan. Ayan, shout out. 3 million in the house. Kasi meron ako nilagay dito. Dami na dito. Ang ganda ng pila guys. Shout out dyan, shout out kay Mark Alan. Shout out sa inyo dyan. 3 million na dyan, shout out dyan yung paki-like lang ang ating live. Paki-like lang po ang ating live. At paki-share na po ang ating video para updated naman ang ating mga kababayan. Kababayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan. Shoutout nga pala dyan sa kaibigan natin si Ricky Marlon Espanyo. Ricky, shoutout. Shoutout sa inyo ng asawa mo. Ricky, shoutout sa iyo, Ricky. Shoutout kay Mike. Ayan, mga tropa natin sa Bicol. Shoutout nga pala sa batch natin, batch 89 sa Gubat National High School. Shoutout sa inyo. Ayan, shoutout kay Benji. Shoutout Benji Matas. Ayan, taga saan po si Benji? Shoutout. Ayan. Nandito tayo guys sa Mr. B, Bulaluhan sa Quiapo guys. Dito yung matatagpuan sa Quinta Market. Ayan, so may tapat ng BDO. So, ayan. Ito
Grabe, galon-galon yung ano. Mahaba na naman guys ang pila, oh. Kaya mag-alas 6 na guys. Mahaba ng pila na naman. Waiting yung iba, waiting. Ayan po mga price natin guys dito. Ayan, shout out from Maguindanao del Sur kay Benji Matas. Benji Matas, shout out sa dyan. Shout out sa mga kababayan natin from Maguindanao del Sur. Ayan, paki-like lang po ang ating live at paki-share. Ayan. Para updated naman yung mga kababayan natin sa Mindanao, sa Maguindanao. Shout out dyan. Shout out sa mga taga Maguindanao. Kay Benji Matas. Ayan. Paki-like lang po ang video natin. At paki-subscribe na rin kung nagustuhan yung ating live. Thank you for coming. Thank you. Benji Matas, nandito tayo sa Bulaluhan sa Quiapo kay Mr. B. Mr. B, Bulaluhan sa Quiapo guys. Tapat lang ng video to guys na sa may Quinta Market. So ayan o. Pinatakal na guys. Nagusan pala ng kanin. Ayan. Like for more. Ayan. Shout out from Maguindanao del Sur, Benji Matas. Shout out sa inyo guys. Pag-share lang ang video natin para update naman yung mga kababayan natin sa Mindanao. Ayan, tuloy-tuloy pa rin ang pila. Ayan guys. Dami pila. Oh.
po yung mga price natin, guys. Ayan, shout out. Benji Matas. Grabe guys, oh. Nakakatakam. Thank you for coming, Benji Matas. Sige po, danda. Nakabayad na po kaya? Meron na. Dito ang kanta. Dito. Ah. Sabi, laki ng kanin. Ang service ng kanin. Di ba ba yan? Wala ako. Wala pa kaya. Oo. Sige, sir. Ikaw. Sir, nag-vlog lang ako, sir. Ako, sabi ka. Kasi, yan, dahan-dahan lang, sir. Walang humpay ang tao, guys. Grabe. Haba na naman, oh. Grabe. Walang humpay. Grabe, ang daming tao rin.
Ayan guys, shoutout sa'yo. Good evening sa inyo guys. Dito tayo sa Mr. B. Bulaluhan sa Quiapo guys. So ayan, kasalukuyang maraming pila. Kung napapansin nyo guys, maraming pila. Ayan. Kami pa rin kumakain sa loob. Ayan, shout out sa inyo guys. Grabe. Watching from Maguindanao. Ayan, shout out sa inyo, Benji Matas. Watching from Maguindanao del Sur. Thank you sa pag-like. Pasok. Pasok kayo guys, pasok. Yan, mahaba na naman ang pila. Oh. Ayan yung sitwasyon sa loob guys. Ayan, 3 million. Shout out sa inyo dyan. Ayan, comment lang kayo guys kung taga saan kayo para ma-shoutout natin. Ayan, kung nagustuhan nyo naman guys ang ating live, paki-like na lang, share, at paki-subscribe ang ating video. Tumaba na naman ang pila. Medyo ano lang. Medyo mainit lang sa loob.
Ayan, shout out dyan. Shout out sa inyo dyan, guys. Shout out. Dito tayo guys sa tapat ng BDO sa Mr. B in Quiapo. Bulaluhan sa Quiapo guys. Ayan. Ito na guys, umpisa na guys ang pila. Napakahaba na naman ang pila nito. So ayan o. Ito na yung pila guys. Ito yung mga pila dito, bayad nito. Nag-aantay na lang for pick up. For pick up na lang ito guys. Ayan ang mga price nila guys. Bulalo. Regular price, 200. Bulalo single pound. Bulalo under rice, 150. 155. Ayan ang promo nila. May isang RC na yan. Dito naman sa Bulalord, regular price nila, 400. Ang promo price nila, 315. Only rice, only soup, dalawang soft. Ayan, dito naman sa Bulalo Promo, yung may promo sila, 615 guys pa. Ang family, good for 5 siguro. Apat na only rice, apat na only soup, apat na only drinks pala, only soup, wow, apat na drinks. Ayan, good evening, Irene. Irene Anion Nuevo. Shout out sa dyan. Thank you. Thank you sa pag-thumbsuck. Ayan, thumbsuck lang kayo guys, thumbsuck lang kayo. Paki-share lang po ang video kung nagustuhan nyo ang ating live. Ayan, paki-subscribe na rin kung nagustuhan nyo. Paki-share para ma-update naman ang ating mga kababayan sa abroad. Mga Pilipino OFW natin, mga bayani natin OFW. Ayan. Tsaka sa Luzon, Visayas at Mindanao, shoutout sa inyo dyan. Ayan. Sa lalo-lalo na sa Bicol, yung mga kababayan ko sa Bicol, mga Oragon, mga Bicolano. Shoutout, lalo na sa Gubat Sorsogon, doon sa ating lugar. Sa Bicol guys, pagdasal natin ang Bicol region, yung Mayon. Sana hindi na lumala. Sana hindi na lumala ang sitwasyon.
Aya Jade. Ayan, Aya Jade. Sabi ni Aya Jade, sarap naman yan. At marami ng pila guys. Oh. Haba na naman ng pila. Dito, itong pila na bayad na. Oh, wala. Wala dalang pera. Daming tao. Shout out dyan kay Iya Jade. Yeah. Shout out dyan kay Teya. Bili ka bulalo kung muro lang. Ano? Shout out yan Teya. Irene, Anyan Nuevo. Shout out sa dyan, good evening. Daming empleyado. Guys, nandito tayo sa Mr. B. Ayan, dito lang yan sa Bulaluan ng Quiapo. Mr. B. Tapat ng BDO guys, Quinta Market. Daming pila rito.
B. Bulan. Sarap talaga po guys. Nakakatakam. Mr. B. Grabe. Dami pila pa rin ito. Perfect sa pamilya, tingnan sa baw, hindi mapapatayan. Masarap na kalito, swak sa milano. Kahit saan galing, dito ka babalik dito. Pilit di na kaya, pero iba pa din, Mr. B. Mulalo, ikaw ang original natin. Mr. B, ako sa napapalik-balik ka, ito ang original. Mr. B,
Siguradong wow, kaling mainit, perfect na kapartner, lalo na ikit mo lang kapag kaibigan. Pinipilaan, inulong ganyan. Sa bawat ulang galing mo na kailangan para sa usawan. Oh yeah, all cravings mo, hindi yung masarap. Ano yung masarap? Hindi basta trip mo lalo. Papansa mo lalo ng Pilipinas. Original number one. Alam ka pagkain. Hindi mo magaya pero di mo palit. Sabi-sabi, ulan o sulit. Hindi mo ngayon sigurado pabalik. Kaya tikman na. Ano ang cravings ko? Hindi yung masarap. Ano yung masarap? Hindi gusto mo lalo. Hindi itulo mo. Lahat ay sabi. Gusto mo lalo. Wala mo'y klase. Sa kapalaman. Ulang mula. Sarap diba? Mystery ang vida. Wala lang masarap. Ang praise mo. Hindi yung masarap. Ano yung masarap? Wala Sige lang, okay lang. Dami pa rin pila, guys. Dito yan sa, ano guys, dito tayo sa Quiapo. Bulaluhan sa Quiapo, Mr. B. Dito sa tapat ng video sa market. Daming pila guys. May sigarilyo rito.
panlasa. Pusok silikuan ang palma. Sibog sarap sa bawat subo. Laging fresh man ang dahil totoo. Iwagan ang halika. Sa Mr. B, balik ka lagi. Mr. B, sarap na babalikan. Lutong Pinoy, walang pamantay. Siksik sa likam ng hindi ka bibitaw. Sa Mr. B, laging panalo ang bawat kaya. Maraming pila guys, maraming pila. Dito sa amin, walang bakon. Sabi na imanalo ang lamig. Ang mundaon ng mabigil. Nasa namin, sinundan sundin. Pamimagana, dito ang saya. Sa Mr. B, laging manalo ka. Mr. B, sarap na babalikan. Lutong Pinoy, walang kapantay. Sa nilang na hindi ka bibitaw. Sa Mr. B, laging manalo ang bawat kaya. Sigurado sulitin, pamilya bagada, ang saya sa Mr. B, laging panalo ka. Mr. B, sarap na babalikan. Lutong Pinoy, walang kapantay. Sa nilang ng hindi ka pinikaw. Sa Mr. B, laging panalo ang bawat Lutong Pinoy, walang kapantay. Sa nilang ng hindi ka pinikaw. Sa Mr. B, laging panalo ang bawat kaya. Sa Mr. B, sigurado ang ginano. Ayun guys, dito tayo ulit. Dito pa tayo sa Mr. B. Sa Mr. B, balik ka lagi. Mr. B, sarap na babalikan. Lutong Pinoy, walang Shout out. Ayan, dami nilang. Ang pila dito. Hello. Taga-saan pa kayo? Nabotas pa sila, oh. Kayo, ma'am? Nabotas din? Ayun, mga taga-nabotas. Lumayo pa sila, guys, ha? Haba ng pila, no? Ayan. Grabe talaga ito. Grabe ang tao. Pabayad muna rito. Tapos doon ang pila. Pagbayad na rito, nandun yan sa dulo pila.
Paano pilag? Sa lamig ng gabi, sa bawat kabag, sa'yo'y nagdalawa. Pinipilahan, Pasok tayo sa loob. Silipin natin yung mga kumakain dito. Ang dami kumakain. Ang dami kumakain guys. Ayun. Dito guys, dito yung pick up. Dito pinipick up yung mga in-order nila. Dito. Maraming kumakain dito guys. Haba ng pila oh. Ay, sir. Haba ng pila guys. Dito tayo. Haba pa ng pila rito. Ayan, shoutout sa mga kasama ko dyan sa kantin sa Ghana. Rose, Ferragel, Magdalena. Mga teachers natin dyan, shoutout. At sa ating sa ating mga teachers. At sa ating guard na si Pastel. Ed, Ryan, shoutout. Salen. Romy, shoutout sa dyan. Ayan, kay Grace, kay Press, kay President Nino. Leia, shoutout. Dito guys yung ito yung pila.
Kapag nakapila ka na rito, diretso ka naman dito, papunta doon, pipila ka pa. May pila rin dito sa, may pila rin dito, makakapila dito. Habang dito naman guys, pick up. Mabalang pila talaga. Tuloy-tuloy na. Anjo, Clara. Nice Clara. Kumusta niya? Nasa bahay ka na ba? Grabe, sarap ng sabaw. Yung ulo. Huwag mong palampasin kasama ko, pamilya ko kasi tayo sa Mr. B. Ikaw ay laging umuwi ang sugyan. Tinutuwag malaking pagkain sa bawat yanto. Ikaw ang hinahanap ng bayan. Sana, simot na. Pila guys, ang daming pila.
Pila. Wala nang kanin.